and just levitate. Okay guys, so welcome dito sa ating YouTube channel. Ito na yung lesson 12 sa ating trigonometry. So this topic is all about graphs of sine and cosine function. Okay, so actually hanggang lesson 14 ito. Kasi syempre pag-uusapan natin iba pang type, hindi lang basta yung simple lang. Okay, so syempre pwede yung 3 sine 4x plus 4, yung mga ganun case naman. Okay, so proceed tayo dito. So a periodic function has the property f of x is equal to f of x plus a for any real number x and for some positive real number a. So ulit periodic function has the property na ganun. So parang periodic siya, meaning uulit na lang yung function. Kunyari f of x, tapos kunyari f of 1, tapos somewhere f of 3, f of 5, f of 6, periodic siya, uulit na lang siya. Kumbaga equal na siya doon, equal. Okay, kaya nga for some k, or for some positive real number of a. So ngayon, recall muna tayo or be familiarize sa mga ganito. So note that 30 degrees. So sulat ko lang yung mga angle So start tayo sa 0, 30, 45, 60, 90 plus 30, that is 120. So plus 45, 135. Okay, then 150, tapos 180, and so forth. So ito lang naman yung mga familiar lagi. So for 0 degree, that is 2 pi, equivalent niya. So this is pi over 6, this is pi over 4, this is pi over 3, this is pi over 2, and this is parang dating niya is something na pi over 3 plus pi over 3, that is 2 pi over 3. So that is 2 pi over 3 kasi 60 degrees plus 60 degrees, or pi over 3 plus pi over 3, 120. Next is 135, so that is 45, 90 plus 45, so pi over 2 plus pi over 4, that is 3 pi over 4. Okay, so that is 3 pi over 4. Itong part na to, this is 5 pi over 6, I think. So check ko lang so that is 13. 1, 2, 3, 4. Okay, so 4 nyan, that is 2 pi over 3. So check ko lang 150 divided by 180, that is 5 pi over 6. Tama siya. So that is 5 pi over 6. Then ito ay pi. Okay, so pinapamiliarize ko lang kayo na whenever makita mo si 2 pi, si pi over 6, si pi over 4, si pi over 3, si pi over 2, si 2 pi over 3, si 3 pi over 4, si 5 pi over 6, si pi, sila ay may equivalent na angle. So ito lang talaga yung usual or common na mga equivalent niya in terms of radians saka degrees. Okay, so ngayon, ang gagawin ko muna is manually i-graph natin si sine tapos si cosine, kasi sila dyan naman talaga mag-i-start lahat nung value natin. So unang gagawin natin syempre is gagawa muna tayong table of function. So since function siya, y is equal to sine x, so i-refer natin yung x to be yung mga radian measure. So pwedeng 0, pi over 6, pi over 4, pi over 3, ganun yung gagawin. Pero dito, ang gagamitin ko na lang is in terms of 45 degrees yung difference or interval. Kunyari 0, 45, 90, 135, 180. So mga ganun, 180, tapos 225 din to 270. Okay, so proceed tayo dyan. So ito yung mga x value. Let's say ito yung ating x, ito yung sine x. Okay, una is 0. Sine 0 degrees. So aware kayo dyan, what is sine 0 degrees? Sine 0 degrees is 0. Sine pi over 4, since pi over 4 tayo, sine pi over 4 is square root of 2 over 2. So square root of 2, so that is square root of 2 over 2, which is 0.7. Okay, so that is 0.7. Next is 90 degrees. Pi over 2
So this is, syempre, sine pi over 2 or sine 90 degrees is 1. The next is sine, so 90 plus 45, that is 135. So 135 is 3 pi over 4. So this is 3 pi over 4. So that is simply positive pa rin si y doon. So that is 0.7 pa rin. Okay, that is 0.7. Next is sine pi. Okay, sine pi is simply 0 kasi babalik siya dyan. Okay, next is sine, ano sunod sa pi? Plus pi, then 225, lagay ko na rin sa taas. So 225. So 3 pi over 4 pi, 5 pi over 4. So that is 5 pi over 4. Kamali ng sulit siya. That is 5 pi over 4. Then plus 45, another 45, 270. So 270. So that is 3 pi over 2. Then plus another, that is 315. That is 7 pi over 4. Tapos 360 na. Ganun yung mangyari. Babalik na dito. Okay, so tapusin ko hanggang dito. So sa 7 pi over 4 para makuha natin lahat ng values. So next is pi na, no? So ulitin ko lang ha. 45, 90, 135, 180, 225, 270, 315. Interval na 45 degrees. Yung layo yung distansya. So that is sine pi over 4. Next is sine 5 pi over 4. So this is 5 pi over 4. Okay, then we have 3 pi over 2. Then we have 7 pi over 4. So sine 5 pi over 4, that is 1 siya. Negative 1 kasi nasa sa quadrantal siya. That is negative 1 pag chinek nyo. So note that is negative 0.7. Ay, mali si sir. Sine 5 pi over 4, ito pala quadrantal. Ito yung negative 1. Sorry, hindi ko kinakalkyo kasi negative 1, ito yung negative 0.7 kasi ito yung negative 0.7. Okay, then syempre sunod dyan is 8 pi over 4. So that is 2 pi, balik dito. So 0. So periodic siya, pabalik lang yung values. Okay, so ngayon i-graph natin siya in terms dito. So sir, paano po ba i-graph yan? Since sine over x lang tayo at ang maximum value na is negative, tapos minimum value is negative 1 and negative 1, ganun lang. So gagawa ng graph si sir dito. So dito na lang. So pagtsagaan nyo lang yung graph ni sir, assuming na pantay. Okay, then syempre gagawa tayo ng table of values ni sine. Ang gagawin ko is kukuha lang ako ng value hanggang pi, I think 2 pi. Mga ganun ba? Tama 2 pi kasi so ang mga value natin is 45, no? Pi over 4, pi over 2. So somewhere dito si pi over 4, pi over 4, pi over 2, 3 pi over 4, si 5 pi over 4, si 3 pi over 2, tapos 7 pi over 4, tapos lastly si 2 pi. Okay, so start tayo. Maximum value daw is 1 dito, tapos dito negative 1. Okay, so sabi pag sine 0, that is 0. So point natin dito 0. Okay, then sine pi over 4, that is 0.7. So something na nandito. Okay, sine pi over 2 is 1, so sakto dito. Tapos 0.7 ulit. Okay, tapos babalik dito. So assuming na pantay, then pupunta siya dito pag sine pi over 4, something na 0.7, nandito siya. Tapos negative 1, tapos babalik dito, tapos pupunta doon. Okay, so pag ginraph natin, ano mangyari? Ang kanyang graph is something na curve. So that is something na
ganyan yung itsura. So yan yung itsura pag sine x. So kunyari gagawa ka dito ng negative, kaya kopyahin mo lang lahat ng graph, tapos kumbaga i-reflect mo lang siya, ibaliktad mo na lang ganun. So mangyari lang negative pi over 4, negative pi over 2, up to negative 2 pi. So maging extension, ganun lang din siya. Basta yung wave niya, yung isang period niya is ganyan yung ikot. Okay, ganyan pag sin x. So ngayon, paano naman pag cosine? So similar approach, ganito gagawin natin. Lagay ko na din yung mga value. So ito yung x, ito yung cosine x. So ganun, ito yung manual computation. So kung papansin mo, medyo tedious kasi madami isusulat, tapos matrabaho. Okay, pero I think magiging useful din. So I think magkakaroon ka na idea, para gamitin din yung ating way o yung step talaga para mag-graph siya na hindi manual. Okay, so ito, ulit ko lang, ang graph na to is yung graph talaga ng sine x. Ito yung sine wave. Okay, so yan itutukol na sine wave. So dito 0. So 0, dito baliktad, no? Cosine 0 is 1. Okay, then cosine pi over 4. Cosine pi over 4 is 0.7 then. Okay, then cosine pi over 2 is 0. Ito nagkamali, no? Cosine pi over 2 is 0. Next, cosine 3 pi over 4. 3 pi over 4 is negative 0.7 kasi cosine siya, negative yun. So next is cosine pi is negative 1. Then cosine 5 pi over 4. Siyempre ito ay negative. Okay, next is negative 0.7, sorry. Kasi quadrant 3 na. Then sunod is sin 5 pi over 4, 3 pi over 2. That is 0. Next is 7 pi over 4. That is, since nasa quadrant 3 na to, ay quadrant 4 na to, 7 pi over 4, that is positive 0.7. Okay, then babalik sa 0 after nun, kasi 2 pi na yun. Cosine 2 pi is 1, babalik sa 1. Lagay ko na lang din. Cosine 2 pi is 1. So okay, nire-recta ko lang. Cosine 0, cosine pi over 4, cosine pi over 2, cosine 3 pi over 4, cosine pi. Yan, cosine 5 pi over 4. Tapos ayun yung mga values nila. Okay, so sir, kabisado mo? Yes, makakabisado mo rin yan. Ikaw din, eventually, makakabisado mo rin yung mga value niyan. Yung 0.7 referring sa square root of 2 over 2. Negative square root of 2 over 2. Negative square root of 2 over 2. The square root of 2 over 2. Okay, so yun nga, yung mga values natin. So check natin paano to i-graph. So similar din sir, i-graph mo dito. Paano akong graph dito sa ilalim. So check natin ha. Kung napansin mo, kinocross ni sine wave or ni sine x yung x-axis sa 0, pi, saka sa 2 pi. Okay, kinocross niya yung x-axis. Okay, tapos na-attain niya yung maximum sa minimum value niya pag pi over 2. Maximum value is 1, minimum value is negative 1. So dito similar, lagay din natin yung mga yun. So this is pi over 4, pi over 2, 3 pi over 4, pi, 5 pi over 4. So this is 3 pi over 2. This is 7 pi over 4. Then this is 2 pi. So ginagawa ka na para at makita nyo rin. Then syempre maximum value negative and minimum value is 1 and negative 1. So aware kayo dyan, property sinabi ko yan. Okay, next is cosine 0. So cosine 0 is 1. So meaning may point tayo somewhere dito. Yun yung pinagkaiba. Then pi over 4 dito siya. Tapos cross sa 0. Tama kasi 0 na. Tapos negative pupunta na dito. Tapos papunta sa negative 1. Tapos babalik dyan. Tapos papunta ulit sa 0. Tapos punta dito sa 0.7. Tapos babalik sa 1. So kung napansin mo, iba naman sa kanya. Ang nangyari sa kanya is something na ito yung mangyayari. So somewhere babalik siya dun.
So ito somewhere babalik pa ganyan. Okay, so ito babalik pa pa ganun. So kung gusto mo siya i-graph papatuloy, i-reflect mo lang kabila naman pa ganun siya. Okay, so kung napansin mo magkaiba sila. Okay, so although parehas ng pagkakaitsura ng graph pag ganun, ito hindi lang basta biyan ha, continuous yan pa ganun. Okay, continuous yan pa ganun. Meaning niya periodic, meaning itong graph na to, copy mo lang, ikot mo dito. Copy mo lang ganun. Dagdag dito kabila. Okay. So ganyan yung magiging usual graph ni sine wave sa ni cosine wave. So ayan yung usual. Okay, so ngayon ano mangyayari? Kunyari nilagyan ko, kunyari ginawa ganito ni sir. Kunyari y is equal to 3 cosine x. Similar pa rin yung mga point. Kaso nga ano mangyayari sa point? Pag sine pi over 2, aangat mo na konti yan. So aangat na konti, kunyari hanggang 3 na dito. So aangat lang konti yung mga points na yan. So yung 0.7 aangat yung konti times 3 mo yun. So medyo lalaki lang konti yung graph. Ganun yung mangyayari. I-expand lang siya konti. Pero syempre nga ayoko kayo mag-graph ng ganyan-ganyan lang. Okay, so ngayon proceed tayo dito sa ating step para mag-graph yan. So again, ang usapan natin is sine and cosine lang. So ngayon, step that can be used to graph. So again, that can be used. So pwedeng optional, wag mong gamitin. So pwedeng magmano-mano ka, bahala ka sa buhay mo. Okay, pero I think gagamitin mo to. So steps that can be used to graph y is equal to a sine bx or y is equal to a cosine bx where b is greater than 0. So kung napansin mo, that is kunwari 3 sine 4x, 4 cosine 2x, negative 4 sine 2x, mga ganun. Yan yung mga i-graph natin dito. Okay, so ito yung step para maalala nyo. So ang sabi, find the period. So find the period, una is find the period. So sir, bakit? Mamaya i-explain ko sa inyo bakit. So find the period, that is 2 pi over b. Ang formula ng period is 2 pi over b. So where b is, kung anong kunwari, anong b nakalagay, kunwari, ang b dito is 4. So 2 pi over 4, that is pi over 2. Yung period is pi over 2. Ano ibig sabihin ng period is pi over 2? Meaning, iikot siya, uulit na siya after ng pi over 2. Kunyari, 0 to pi over 2, ulit na siya. Kunyari, gumarap ng pagano'n yun, ulit na ulit. Ganun yung mangyari sa kanya. Okay, then sabi, start at 0 on the x-axis and lay off a distance of 2 pi over b. So, ayun nga mangyari, no? Find the period of 2 pi over b. So, gagawa ko ng distance point, something na 2 pi over b. So, kunyari, 2 pi over 3 sa dulo, something ganun. So, 0 to 2 pi over b. Okay, ganun lang gagawin yung una. Next is, divide the interval from 0 to 2 pi over b into 4 equal parts. So, ayun na nga, nagawa ko na yung 0, tas 2 pi over b, somewhere nandi dito. Okay, ngayon, i-divide ko sa 4 equal parts starting from 0. So, 1, 2, 3, 4. Hindi basta-basta pag-divide ha. So, ang gagawin mo, yung 2 pi over b, i-divide mo to 4 para makita mo yung distansya kada isa. Okay, so, yung 2 pi over b, ang gagawin mo, yung 2 pi over b, i-divide ko sa 4. Okay, tapos para magiging sagot dyan, that is equal sa pi over 2b. Ayan yung kada interval. So, ang mangyayari, start ka sa 0, parang ganito. Kunyari, start sa 0. So, magkakaroon ng pi over 2b. Tapos, plus another. Kunyari, ito naman, diba, ito na isang point. Add ka ulit ng pi over 2b dyan. So, let's say, yan yung x. So, ito naman yung x plus pi over 2b. Yan yung pangalawa. Then, ito naman yung y. So, y plus pi over 2b. Okay, then, kunyari, ito yung z. Ito yung point z. Z is equal to plus pi over 2b. So kumbaga, add lang ako ng add. Kaya pag nag-add na ako ng pi over 2b dyan, add ako ng, nakuha ko yung point, add ulit ako ng pi over 2b, add ulit ako ng pi over 2b, tapos pi over 2b, hanggang sa makuha ko yung 2 pi over b, yung dulo, yung pang-apat. Kaya nga divide into 4 interval. 1, 2, 3, 4, apat yun. Ganun nangyari dyan. Okay, so mamaya naman gagawin ko. Okay, so ulit, ayun pala yung dalawang methods, o yung dalawang steps. Number 3 is locate the points where the graph crosses the x-axis. So, locate the point. So, yun nga, after mo ma-divide, so, siyempre, na-divide na natin siya sa mga ganon. So, ang gagawin natin, locate the points where kung saan na nakocross yung x-axis. Okay, so, ito yung function. So, y a sine bx, tapos b a cosine bx. Pag a sine or a sine bx tayo, magkocross siya sa 0, sa pi over b, sa 2 pi over b. So, ano yung sasabing crosses? Ito yun. So, yung mga point kung saan nag-cross siya doon, nag-cross siya dyan. So, that is
0, pi, tas 2 pi. Hindi lagi kasi dyan. Okay, so sabi nga, pag a sine bx, nagkukross siya sa 0, tas pi over b sa 2 pi over b. Okay, next, pag si cosine, a cosine b naman, sa dalawa lang siya magkukross. Kasi that is pi over 2b saka 3 pi over 2b. Kasi kung napansin nyo sa cosine, iba siya, no? Almost dalawa lang din siya. Dito almost tatlo. Okay, dito dalawa lang. 1, 2, dito 1, 2, 3. So, yun yung pinagkaiba nila ni sine. Okay, next is, yan pa lang ha, locate, meaning hindi natin i-graph pa, locate, tuldukan lang natin. So, mamaya, i-mark ko siya as green. I think, i-mark ko siya na ibang kulay, tapos i-mark ko na ibang kulay din yung iba. Okay, then locate the points where the graph reaches its maximum value. So, ano naman yung maximum value na yun? So, in terms dito, ang maximum value is 1 and negative 1. Okay, so, ipapalocate natin yan dito. So, tulad nito, pi over b, na-locate na sa maximum, tapos yung 3 pi over 2. Dito yun. Okay, so ilo-locate mo rin yun, ipo-point mo lang din siya. Okay, so a sine bx, that is pi over 2b or 3 pi over 2b. So either sa dalawang yan. Okay, next, a cosine bx, 0 and 2 pi over b or pi over b lang. Either sa dalawang yan. So mangyari nga, pag less than 0, ito pag greater than 0, pi over 2b. Pag less than 0, 3 pi over 2b. 0 and 2 pi over b, pag a greater than 0. Dalawang beses siya maatin yung maximum value. Pag less than, isang beses lang maatin. Sa sine, isang beses lang talaga niya maatin yung maximum value. Which is maximum and minimum value, which is yung 1. Okay? 1 and negative 1. Hindi naman laging 1 and negative 1 kasi depende yan sa function. Okay? Hindi naman, ang 1 and negative 1 para kay sine and cosine lang. Pero kung nilagyan ko ng number yan, ibang usapan na yung maximum sa minimum value. Nun. Okay, so ulitin ko lang, pag nalocate mo na yung apat na yan, so meaning, dito, bakit? Tatlo na kasi dito, nalocate ko. Dito, plus 1, so apat na. Dito naman, nalocate ko, dalawa, tas plus 2, or plus 1. Okay, ganun yung mga mangyayari. Okay, next is find the additional points as needed, then sketch the graph. So, ayun nga, gagawin nga natin. Mauna kasi mahanap yung ibang points eh. Kaya madali na rin. Then, draw the additional period of graph. So, meaning, ang ginawa lang natin is isang period. So, kunyari, gawa na natin yun, nag-wave na. Ulitin mo na lang, copy na lang, para magawa na. Okay, then note that the amplitude of y is equal to a sine bx, or y is equal to a cosine bx, is absolute value of a. Ano naman yung amplitude? Yung amplitude is yung taas ng y-axis. For example, kunyari 3 sine. So meaning 1, 2, 3, 3 yung maximum niya. Aangat siya hanggang 3, tapos hanggang to negative 3. Ganun yung magiging amplitude niya. Okay, so I think para mas maintindihan nyo, syempre mag-solve tayo para mag-gets nyo yung idea ni sir na sinasabi niya. Okay, so let us start para ma-solve yan. Okay, so graph y is equal to negative sine 3x. Okay, so for this case, hanapin muna natin yung period. So, una hanapin natin yung period. Note that period is equal to 2 pi over b. Tama, where b is 3. Okay, so this is equal sa 2 pi over 3. So, n lang siya. That is 2 pi over 3. Next is, hanapin natin yung amplitude. So, the absolute value of a. So, amplitude, para alam natin kung gaano kataas. Amplitude is equal to absolute value of a, which is equal sa negative a. So, note ng a natin dito. A is negative 2. B is 3. Okay, so, nahanap na natin yung period. So, ano yung unang step? Find the period and start at 0 on the x-axis and lay off a distance of 2 pi over b. O yun, 2 pi over 3. So, gagawa ko ng malaking graph para mas madali natin maintindihan. So, dito ko na ilalagay lahat ng step. Okay, so start tayo sa 0. So, meaning dito yung 0. So, gagawa tayo ng distance na 2 pi over 3. So, ito start sa 0. So, assuming dito yung 2 pi over 3. Andito si 2 pi over 3. Okay, ngayon, i-divide natin siya into 4 equal parts. Tama, i-divide natin siya into 4 equal parts o 4 equal interval, meaning 1, 2, 3, 4. Dapat apat yan. So, ang gagawin natin, i-divide ko nga to by 4.
Tama? So, divide ko to by 4. So, ang mangyari, ito ang nalagay. So, that is 2 pi over 3 divided by 4. Okay, so that is simply pi over 6. Okay, so that is simply pi over 6. So, since pi over 6 siya, anong gagawin natin? Mag-add, unang point is pi over 6. So, hatiin ko siya assuming sa 4 ha. So, kunyari ito yung hati niya, no? Kunyari equal muna 1, 2, 3. Okay, so start tayo una sa 0. 0 plus pi over 6, pi over 6. So, ito yung unang point. It's pi over 6. Then, pi over 6 plus pi over 6, kasi another pi over 6 yung i-add ko. That is 2 pi over 6, which is pi over 3. Next. So, 2 pi over 6 plus pi over 6, that is 3 pi over 6, which is pi over 2. So, this is pi over 2. So, nakagawa na ako ng 4 interval, which is equal. Assuming equal tong dalawang to. Equal lahat yung line, yung distansya nila lahat. Okay, so, yun na yun ako assume. So, next is, na-divide ko na into 4 equal parts, no? So, next is, locate the points where the graph crosses the x-axis. So, locate. So, meaning, ipo-point out ko siya. So, pag a sine, so, ang given natin is negative sine 2x. So, since sine tayo, so, that is 0 pi over b saka 2 pi over b. So, ano yung mga yon? So, 0, sabi niya, no, 0 pi over b saka 2 pi over b. So, ano yung mga yon? So, ito yung mga crosses niya. Si 0, si pi over b, ano si pi over b? That is pi over 3. Tama? Tapos, 2 pi over b. 2 pi over b, that is 3. Kasi 3 yung b natin. Okay, so, ilolocate ko yun. So, nakikita nyo ba yun? So, dot ko to. Laki. Then, si pi over 3 daw. Tapos, si 2 pi over 6. Kasi yun yung mga nasolve natin. Okay, so, dun siya. Dyan daw magkocross yung graph natin. Meaning, pag pinat natin dyan magkocross. Okay, by the way, amplitude is 3. Lalagay ko yun dito. So, this is 1, 2, 3. Assuming this is 3. This is 1, 2, 3. Assuming this is negative 3. Okay, next is, next step. Locate naman natin where the points reaches its maximum and minimum values. So, since sine tayo, it's either dalawa dito. Since a is less than 0, that is negative, ma-attain niya ang maximum value is 3 pi over 2b. Okay, so ma-attain niya yung maximum value is 3 pi over 2b. So that is 3 pi over 2b. Scratch lang to ha. So that is 3 pi over 2 times 3, which is equal sa pi over 2. So ma-attain niya yung maximum value niya dito. So nilocate ko lang siya sa pi over 2. Meaning dito niya ma-attain yung maximum value. Maximum or minimum value. Okay, so for the maximum value niya, so ayun nga no, dahil a less than 0, a less than negative 0 tayo. So for the maximum value niya, hindi dito yan. Somewhere nandi dito, yung point na yan. Okay, then somewhere nandi dito, si pi over 6, ma-attain naman niya yung kanyang minimum value. So dito yan no, pi over 2, tapos dito naman yung kanyang minimum value kasi nga ang mangyayari dito sa point. Okay, ngayon from that on, connect na lang natin yan. So dito, connect yan dito. So assuming na sumakto, okay, so tapos ganun kasi pumantay, sorry. Okay, then therefore, ayan yung graph ni y is equal to negative sine 3x. So, ulitin ko lang. So, pag nakuha ko yung, di ba, ito na yung maximum value na sa 3. Kasi nga, sa pi over 2 ma-reach yung maximum value, which is doon. Okay, then, syempre, dito yung kanyang pi over 2. Okay, para sa isa, pag ganun yan. Imposible kasing ganun, tapos pag ganun yan eh. Okay, so, obviously, pag ganun yan. Okay, so ibig sabihin ng isang period, meaning naka-isang ikot na siya. Kumbaga isang sikot na siya ng circle. Kumbaga yung circle, unit circle, naka-isang ikot na yan. Pag dumaan dyan, iikot na yan.
Okay, naka-isang revolution na unit circuit yung pagdaan dyan. So, kung gusto nyo pang ulitin, so plot ko lang, ulitin ko lang ganyan, kunin ko yung ganyan, pag ganyan. So, ito mula dito ulit yan. So, pag ganyan, ikot dito, ikot dito. So, kung gusto mo gayahin pag ganyan sa kabila. Basta same ng interval. Okay, so sa akin okay na yung ganyang graph ng mga function natin. So, hoping na naintindihan mo siya pagdating dyan. Okay, next is y is equal to 3 cosine 1 half x. So, again, sulat ulit natin yung mga value ng a, b, c natin. So, A natin dito is 3, B is 1 half. So, find the period. The period is equal to 2 pi over B. Okay, which is equal sa, I think this is 4 pi. No? So, this is 2 pi over 1 half, which is 4 pi. Okay, next is yung kanyang amplitude. Amplitude is absolute value of A, which is equal sa 3. Okay, 3 ba ginamit ko kanina doon? Ito ka na nga, yung kanina pala, amplitude is 2. So, assuming na to. Hindi ko napansin. Amplitude is 2. Dapat ito ay 2. Ito ay negative 2. Kunyari ito ay somewhere yung 1. Ito yung 1, somewhere ito yung negative 1. Okay, hindi ko pa sinulat to. So this is negative 2, so this is positive 2. Sorry about yan, buti napansin ko. Okay, so tuloy. So amplitude is 3, kaya natataka ko ba't parehas, pero iba yung tsura. Okay, so next step, after natin magawa yung period, siyempre gagraph natin, tapos ilolocate, magle-layout tayo ng 4 pi. Dito madali siya i-divide into 4 kasi 4 pi over 4, that is simply pi, 2 pi over 2 pi, tapos basta madali yung pagkakagraph sa kanya. So dito graph lang tayo, gawa ko ng graph. Assuming ito yung 3, assuming ito yung negative 3. Okay, so ito yung 0, hanggang dito yung 4 pi. Assuming nandito si 4 pi. So pag ginate, so 1, 2, 3. So obvious na yan, no? Pag ginate natin sa 4 interval, so 3 pi, 2 pi, 4 pi, no? So this is pi, madali siya, 2 pi, then 3 pi. Mas madali yung hati. Okay, so punta na tayo dun sa isa. Since cosine tayo, lagyan na natin. Okay, pag cosine, magkukross daw yung x-axis sa pi over 2b saka sa 3 pi over 2b. So pi over 2b saka 3 pi over 2b. So pi over 2b ay pi over 2b saka 3 pi over 2b. So note that yung b is 1 half. So meaning lahat to is magiging 1 na lang. Okay, so meaning magkukross siya sa pi saka 3 pi. Doon siya magkukross. Tama. So graph ko lang yun. Yan ko lang yun. Magkukross daw siya dito saka dito. Okay, so probably ang maximum value niya ma-attain dito sa 2 pi saka sa 0, I think. Okay, so next is saan niya ma-attain yung maximum value niya? Okay, ma-attain niya yung maximum value niya pag cosine sa 0 and 2 pi over b pag a is greater than 0. Since a is greater than 0 dito, ma-attain niya yung maximum value sa 0 saka 2 pi over b. So since b is 1 half, okay, so ma-attain daw niya ang kanyang maximum value sa ma-attain niya ang kanyang maximum value dito sa ang kanyang ano yun? 0 and 2 pi sa maximum value na 0 and 2 pi over b. So yung 2 pi over b, so ito yung 0, yung 2 pi over b divide ko to sa 1 half, so that is 4 pi. So 0 and 4 pi. Okay, dun sa dalawang yan, dun na ma-attain yung kanyang maximum value. Okay, so meaning dito sa 0 ma-attain yung maximum value na 3, dito sa 4 pi ma-attain yung maximum value na 3. So meaning ano tong 2 pi, dun makukuha yung minimum value. Doon yung nangyayari. So red ko lang.
Sabi niya sa 0, ma-attain niya yung maximum value dito, tapos dito yung isa. Okay, siyempre dito ma-attain yung minimum value. Okay, then from that, i-graph natin siya. So, pag ginraph natin, plot ko na lang ng green. So, this is magiging itsura. Tapos dito. Tapos, babalik dyan. Okay, so therefore, ito yung graph ni y is equal to 3 cosine 1/2 of x. Okay, so ganun lang siya kasimple. So again, yung dalawang maximum value. Ito kasi yung nagtatawa kanina dito. Sa isa lang niya na-attain yung maximum value niya. Tama, dito lang natin. So obviously, yung isang part, yung pagitan ng isang interval natin, kasi ito yung isang pi eh. Ito yung isang 2, ito yung isang, ito yung isang kalahating revolution, ito yung pangalawang kalahating revolution. Ngayon, sa unang revolution, sa isang revolution, nakuha na yung maximum. Dito, obviously, ito yung minimum. Kasi sabi ko nga, obviously, imposibleng magganon yung graph niyan. Okay, so, meaning, ito yung graph niya. Okay, kaya dito naman nangyari, na-attain yung maximum value sa 0, saka sa 2 pi, kaya dalawa, kaya gumanon. Okay, so ayan yung graph ng y is equal to 3 cosine 1/2 x. So thank you for watching. So kung nasundan mo pa yung video, kasi pag-usapan naman natin yung graph ng other trigonometric function.